Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Amma ba'd Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Magadar po sa inyo lahat at saroonayto ang ating uh, pag usapan ay ang paksa na kasabihan na tama ba ang kasabihan na ang mahalaga ay ang intention ang mahalaga ay ang intention ang kasabihan na ito ay maaring ang iba ay sinasabi niya uh, dahil sa pagtatama sa kanya halimbawa. Kaya ang kanyang uh, gagawin na dahilan ay sasabihin niya na ang mahalaga ay ang intensyon. At ang uh, iba naman ay maaring tama ang kanyang uh, pagsasabi ng ganitong bagay. Ngunit tama ba ang kasabihan na ito? Unang-una ang kasabihan na ito, ay meron pong hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi innamal a'malu bin niyat. Katotohanan na uh, katotohanan na ang gawain ng isang tao ay nakadepende sa kanyang intensyon. Ang gatimpala na makukuha niya at kung ito ba ay tatanggapin ni Allah o hindi ay nakadepende sa kanyang intensyon. Kaya ang kasabihan na ito ay tama. Tama po ang kasabihan na yan. At meron pong hadith na sinabi rin ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na merong tatlong tao na kung saan sila ay isa sa kanila ay gumawa ng uh, siya ay nakipaglaban. Pero siya ay pinarusahan ni Allah bakit? Dahil hindi ang kanyang pakikidigma ay para kay Allah, kundi siya ay uh, nakipaglaban para sabihin na siya ay matapang. Ganon din na yung Uh, nag-aral ng Quran, nag-aral ng mga kaalaman sa Islam, ngunit hindi siya nag-aral, nagsaliksik ng kaalaman para kay Allah, kundi para sabihin ng mga tao na siya ay magaling. Ganun din yung pangatlo na sila ay nagbigay ng mga maraming mga kabutihan mula sa kanilang ka, uh, kayamanan at iba pa, ngunit ang kanilang hangarin ay para sabihin ng mga tao na sila ay mabuting tao. So dahil dito sila ay pinarusahan. So dito ang pinakauna na dapat natin maintindihan na ang salitang ang mahalaga ay ang niya ay tama po yan. Wala tayong pag-uusapan sa bagay na ito. Yan po ay tama at base po sa sinabi natin kanina sa halit ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na innamal a'malu bin niyat. Katotohanan na ang gawain ng tao ay nakadepende sa kanyang intensyon. Ang dami ng gantipalan niya o hindi o wala siyang gatipala doon, o kaya hindi tatanggapin o tatanggapin, yan ay nakadepende sa intensyon ng isang tao. Ngunit paalala, ngunit paalala, na kapag meron tayong itinatama na mali, ay huwag nating idadahilan na ang mahalaga ay ang niya o intensyon. Katulad ng uh, pagpupost ko, meron akong isang video na kung saan itinama natin yung pagkakamali sa adan o yung salitang Allahu Akbar. Allahu Akbar, ang Allah ay dakila. Pero, marami na hanggang ngayon ay nag aadam pa rin sila o nagsasabi pa rin sila ng Allahu Akbar ng Allahu Akbar. Na ang kanyang kahulugan ay nagtatanong tayo, Allahu Akbar, ang Allah ba ay dakila? Imbis na sabihin mo, ang Allah ay dakila, Allahu Akbar. Pero ang nasasabi ay, Allahu Akbar. Ibig sabihin ay, nagtatanong ka kung si Allah ba ay dakila. So naiiba yung kahulugan dahil sa yung tinatawag na uh, mali na pagbikas natin. So kapag itinama tayo, huwag natin sabi ang mahalaga ay niya. Bakit? Dahil walang usap walang usapan dito sa niya. Kundi ang usap usapin dito ay yung pagtatama doon sa mali. Okay. Ngayon, katulad nung Akbar. Akbar, Allahu Akbar, Akbar, tatagalan sa ba. Yung may ba, uh, may alif sa ba, pag tinagalan mo dyan, ang magiging kahulugan niya ay yung drum ah uh, yung drum na ginagamit sa mga yung uh, uh, mga instrument na drum yan ay tinatawag na kapag naibang kahulugan ay dapat natin itama bakit hindi dati subukan ay itama bakit hindi tayo magpasalamat na mayroon tayo uh, mayroon tayong mga kapatid na nagpapaalala sa atin sa tinatawag na mga pagkakamali natin para maitama natin yung iba umabot pa na mayroon pa nag-commit na kaniyang sinabi na Oo nga naman, sabi niya, mahalaga yung niya o yung intensyon. Yung iba nga dyan eh, ah, napakaganda boses pero pangit ang ugali. Bakit tayo napunta doon sa ugali? Ang samantalang pinag-usapan natin dito ay ang kapatid na kapag siya ay nagsagawa o siya ay nagsasala na mali ang kaniyang pagbikas ng adan. Katulad nung Allah Wakbar, Allah Wakbar. Pag sinabing Allah Wakbar, ang Allah at ang dakila. So, naiba yung kanyang kahulugan. So, kaya, kaya natin itinatama dahil ano bang mas maganda? Nag, nagsasala ka, nag-aadang ka na tama yung pagbikas mo at tama yung intensyon mo. Di ba? Mas mainam yun. Kaysa naman sa nag-aadang ka, maganda yung intensyon mo pero mali yung adan mo. Kaya ang intensyon natin kapag may tinatama tayo, hindi po ang intensyon ang sinasabi natin dito. Wala tayo pinag-usapan sa intensyon. Ang intensyon po, ay si Allah ang nakakaalam sa ating intensyon. Si Allah ang nakakaalam kung anong nasa puso ng bawat isa sa atin, sa bawat gawain natin. Kaya nga siya yung, mag, siya yung magbibigay sa atin ng gantimpala dahil siya yung nakakaalam kung anong intensyon natin. Hindi natin pwede pang imasukan ang intensyon ng, ng bawat tao. Kaya Allah ang pwedeng maghusga sa atin. Pero ang sinasabi natin dito ay yung mali ay itatama. Itatama po natin yon. At paalala po, na dalawa po ang kondisyon kapag gagawa tayo ng kabutihan Para tanggapin ni Allah Una ay yung niya na sinasabi natin Na tama yun Ang mahalaga ay niya Yan talaga pinakamahalaga Yan ang pinakaunang kondisyon para tanggapin ni Allah ang ating gawain Hindi tatanggapin ni Allah ang gawain ng ninuman sa atin Kapag ito ay hindi <coughs> Excuse me Hindi uh, dalisay at auspuso na para kay Allah Wala itong say-say kay Allah kahit gaano karami ang gawain ng isang tao ngunit kapag ito ay hindi uh, dalisay para kay Allah ay wala itong saysay kay Allah Subhanahu wa ta'ala Yan ang pinakauna kaya ang kondisyon pinakaunang kondisyon sa dalawang kondisyon ay ang intention natin which is yan ang tama na dalil nasasabihin natin na ang mahalaga intention tama po yan doon sa bagay na paggagawa tayo ng kabutihan. Pangalawa, para tanggapin ng ating mabuting gawa, ay ang mutaba. Anong ibig sabihin ng mutaba? Ibig sabihin, ay naaayon ito sa ginawa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Halimbawa, ano? Ha? Si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, isang beses ay siya ay nagsala, mayroong dumating after ng sala na isang lalaki dumating sa masjid, siya ay nagsala, at pagkatapos ng uh, kanyang sala dumating kay propeta sallallahu alaihi wasallam anong sabi sa kanya ni propeta sallallahu alaihi wasallam salli fa innaka lam tusalli magsala ka muli ulitin mo ang iyong sala dahil hindi ka nagsala di ba bakit pinaulit siya ni propeta sallallahu alaihi wasallam si Sinabi ba ni propeta na uh, ang intention mo hindi dahil ang intention ay si Allah ang maghuhusga sa intention ng tao so alam na nang na intention mo doon ay ito ay para kay Allah so yan ay kondisyon yan ay uh, tinatawag na kondisyon uh, sa bawat gawain. So nandun na yung intensyon natin. Pero bakit pinaulit siya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam Dahil ang kanyang ginawa ay sobrang nagmamadali. Ibig sabihin ay taliwas sa pagdarasan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam At ginawa niya ng tatlong beses na pagdarasan at paulit-ulit na sinabi sa kanya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sallam, salli fa'in na to salli. Magsala ka ulit dahil hindi ka nagsala. At pangatlo, sinabi niya, Ya Rasulullah, turuan mo ako dahil yan, alam po, yan, yan lang ang alam po na sala. At tinuruan niya. Sinabi niya sa kanya, kapag ikaw magdarasan, ay dahan-dahan. Huwag kang, ma, wag kang sobrang mabilis. Ha, sobrang bilis kasi niya magsala. Kaya sinabi niya siya ni Propeta. Katulad rin ng kwenta ni Abu uh, Abu Barda na isang sahaba na kung saan bago ang Salatul Eid sa Salatul Eid al-Adha Eid al-Adha siya ay nagkatay ang kondisyon para ito ay maging udhiya o maging pagkatay sa Eid ay ikakatay yung kakatay mo na halimbawa kambing pagkatapos ng Salatul Eid. Itong sahaban na ito ay dahil sa kanyang intensyon, dahil sa kanyang uh, gusto, uh, gusto ng kabutihan, bago ang Salatul Eid, nagkatay siya. At sinabi siya kanina ni Propeta SAW na yan ay uh, magiging sadaka pero hindi magiging udhiya sa Eid al-Adha. Bakit hindi siya nabilang sa Udhiyah? Dahil ginawa niya na hindi na sa ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. So pinayuhan siya ni Propeta na dapat ay pagkatapos ng Salatul Eid. Ganun din doon sa tatlo na mga tao na kung saan pumunta sila sa Madina at tinanong nila si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ano ang mga kaugalian ni Propeta sallallahu alaihi wasallam? Sinabi ng mga sahaba na ganito, ganito, ganyan. So sila ay nabigha, nabighani, namangha. Ha? na mangha. Kaya anong ginawa nila? Anong ginawa nila? Sabi nung isa sa kanila, hindi na ako matutulog. Anong gagawin niya? Siya ay magsasala na magsasala ng gabi na magsasala ng gabi na magsasala ng gabi. Ang isa naman, sinabi niya hindi na ako uh, kakain. Hindi na ako kakain. mag ako na mag na mag-aayuno na mag, na mag Ang pangatlo naman sa kanila, sinabi niya na ako hindi na ako mag-asawa. Hindi na ako mag-asawa. Gagawa ako ng pagsamba ng pagsamba. Subhanallah. Magandang intensyon nila doon sa kanilang sinabi. Pero nang nung dumating si Propeta sallallahu alaihi wasallam, narinig niya ang sinasabi nila, sabi niya, ha? Siya ay na, namula ang kanya muka, nagalit siya. Sinabi niya, ako ang pinakamaalam sa inyo kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ako ang pinakamatakotin sa inyo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ako ay natutulog. na siya ay nagsasala sa gabi, natutulog siya. Siya ay nagpa-fasting, siya ay kumakain. At ako ay nag-asawa ng kababaihan. Subhanallah. Si Propeta sallallahu alaihi wasallam, Maganda ang kanilang intensyon. Pero bakit sinabi ni Propeta at uh, nagalit siya doon sa kanilang sinabi? Dahil nga, yan ay hindi na sa pamamaraan ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam. Katulad halimbawa, uh, makikisama ang tao sa celebrate ng New Year, ang mahalaga intensyon, hindi. Kasi taliwas siya sa turo ng Islam. Katulad ng, minsan may celebrate ng uh, maulid maulidan nabi. Ang mahalaga intensyon, hindi ma gagati pala ang ka doon dahil hindi ang ginawa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Hindi ginawa ng kanyang mga sapa. Hindi ginawa ng mga ulama, mga aima. Ang apat na imam, hindi nila ginawa. Ha? Tapos sasabihin natin, ang mahalaga intention? Sige nga, subukan mo ha. Limbawa lang ano, sabi mo, ah, uh, ang mahalaga intention. alam mo ba kung minsan, kaya kailangan natin tumalaman itong dalawang kondisyon na ito? Hindi sapat ang intensyon kung hindi natin maisabuhay ang ating pagsamba na ito ay naaayon sa ginawa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan ang pagkakaintindi ng mga sahaba ng mga ulama sa uh, sa tinatawag na gawain na pagsamba. Dapat na ito ay naaayon sa ginawa ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, naaayon sa Quran, sa Sunna at sa pagkakaunawa ng mga sahaba. So yan ang gusto nating ipaliwanag na kapag tayo ay minsan nagtatama ay hindi po ibig sabihin na pinangingialaman natin yung intensyon ng tao. Dahil ang intensyon ng tao ay si Allah ang nagbibigay o naghuhusga sa bagay na yan. Wala tayong kakayahan at wala tayong karapatan na husgahan ng tao sa kanyang intensyon. Hindi po natin gawain yan. Hindi po gawain ng isang mananampalataya yan. Si Allah ang pwede maghusga. Siya nakakalam kung ano nasa puso natin. So dito, uh, gusto ko lang ipaliwanag muli. Ano, uh, dahil nga doon sa misan, may... Uh, nagsasabi na ang mahalaga ay ang intensyon at tama po ang bagay na yan pero kailangan po na kapag tayo ay gagawa ng kabutihan ay tinatawag na uh, mayroon pong uh, kasunod na ito yung dalawang kondisyon na ito ay para kay Allah at ito ay naaayos sa sunod ng propeta sallallahu Alaihi Wasallam. at ang mahalaga, ang intensyon katulad ng hindi nagsasala anong sasabihin niya? Uh, hindi this, this talaga siya nagsasala sabi niya ang mahalaga intensyon ang mahalaga ko kay Allah Katulad ng, uh, meron, ako, meron ako narinig, katulad yan ng uh, hindi nagtututbrush. brush. Ah, hindi siya nagtututbrush. Sabi na ang mahalaga ay ang intensyon. Sige nga, lumapit ka sa ibang tao, talagang ano. Sa mahalagang intensyon, tapos hindi ka nagtutbrush. Ano ma mangyari sa pag lumapit ka sa tao? No, baka lahat ng tao ay sa iyo. Subhanallah. So dito, tama yung dalil, tama yung kasabihan na ang mahalaga ay intensyon. Ngunit hindi sapat ang intensyon kung hindi natin isabuhay sa tama ang ating mga gawain na pagsamba. So yan po ang kondisyon ng pagsamba na intensyon at yung tinatawag na na ay ni propeta sallallahu alaihi wasallam. At ulitin ko na kapag tayo ay may mga pinapaliwanag na pamamaraan ng mga pagkakamali sa ibang mga bagay ay ang ang hangari po natin doon ay maitama natin. Katulad nung iba nagsabi, la hawla la alam mo ba kung anong pagkaka, pagkakaiba nung la hawla haw, la hawla wala kuwata ila billah at saka la hawla la haw, la lillah? Subhanallah, napakalaking la, pagkakaiba. La, la hawla wala kuwata ila billah. Walang kakayahan maliban sa kakayahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Tapos, pag sinabing la hawla lillah, walang kakayahan si Allah. Walang kakayahan si, kakayahan si Allah. So napakalaki ang pagkakaiba. Kaya pag itinama natin yan, ay subukan natin ay tama. At hindi po natin pinapangimasukan yung intensyon ng tao. Tama po. Kung tama ang intensyon mo, naway, tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala At ang kasabihan na yan, paggagawa tayo ng kabutihan, ay totoo yan. Ano mang ginawa natin na kabutihan, ay nasa niya, niya po yan ng tao. maaring gumawa ang tao ng kabutihan pero wala siyang pala Bakit? Bakit? Dahil ito ay kabutihan nga pero hindi sa sunan ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam. Pero may mga tao na gantipalaan ni Allah dahil sa kinupleto niya. Okay. Halimbawa, lahat tayo pumasok sa masjid. Lahat tayo pumasok sa masjid. Pare-pares bang gantipala? Magkakaiba. May nagsala na pagtakbir ni Allahu Akbar, natandaan niya yung mga nawawala, yung mga magbabakasyon, yung mga plano, yung mga ganito, gunung. Kaya hanggang sa nagsala siya, nawala ng gantipala kanyang sala. Pero hindi niya ulitin ang kanyang sala. Wala na siyang ano doon sa tinatawag na uh, kanyang ginawang pagdarasal. Okay. So, nabagit sa hadith. May mga nagdarasal na kompleto ang kanyang gatipala, may magdarasal na kalahati, may magdarasal na halos wala ng gatipala. So, yan ay nasa intensyon ng tao. Yan ay nasa intensyon ng tao. So, dito, uh, ang kasabihan po yan ay napakaganda na, ka, na kasabihan na, na ang mahalaga ay ang intensyon. Sa bawat gawain na pagsamba, ang mahalaga po ay sa intensyon. Pero kapag po may mga itatama tayo na mali, sa ating pagbikas, sa ating sala, sa mga bagay-bagay, hindi po ibig sabihin doon na uh yung niya, kundi yung itatama natin yung tinatawag na uh, nagawain. So dito, uh yung tinatawag na uh, pagtatama, ay napakahalaga po yan dahil mas maganda po na isubukan natin. Mas maganda yung yung gawain natin ay nasa tama at tama yung intensyon natin. Yan po ang isa sa mga gusto nating ipayo sa araw na ito at uh, nawa ay tulungan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at uh, ganti gati pa lang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mabubuting gawain natin at tanggapin, nat tanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala at mga mabubuting gawa at sa lahat po ng bumati sa inyo na Assalamualaikum uh, Wa Alaikum Assalam Wa Rahmatullahi Wa barakatuh. at uh, ganun din yung Ah, uh, uh, sabi dito may uh, fruit salad daw na akida. Subhanallah. Uh, yan ay patukol po yan sa akida. Ang akida naman ay uh, kinakailangan po na habang kaya natin, magsaliksik tayo ng kalaman sa mga kilala ng mga uh, tama ang kanilang akida. Napakahalaga po pag-aralan ng akida para hindi tayo makagawa ng mga paglabag, ah, paglabag kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, po muli nagpapasalamat sa inyo at dahil wala nga, nga ibang mga tanong, at ako po yung nagpapasalamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.